Yo, so mga ka-DIY-ers. So ngayon, ang vlog natin parang continuation vlog pa rin ng ating product review and test sa TPA3255 amplifier. Kasi yung una kong vlog, ang dami kasi naka-copyright na music. Kaya ang dami kong dinelete. Na-upload ko na siya nang na-delete ko. Tapos meron din mga ilang portion na na-mute. Kaya upload ulit tayo ng bago. Pati yung una kong uploads, wala pa siyang preamp. So yan, dito na i-insert na natin sa paglalagyan niya nating speaker box. Pero ang gagamitin muna natin sa subwoofer itong Digis. So yan, nakasalpak na sa meron na palang preamp. Yan. So patayin muna natin boses para hindi talaga tayo maka-copyright. Siguro na kapag subwoofer natunog lang yung patutugtugin natin, hindi na tayo maka-copyright. So, ilagay lang natin to sa ating tripod. So, yung gamit pala nating subwoofer is Sony-Sonihan or Sony Malaysia na made in China. So, yan. 4 ohms, 200 watts. Pero, yung declaration naman ng power nito is RMS naman. So, yan, no? Kung i-compare nyo sa ibang subwoofer yan or sa speaker yan, yung power nito nasa around 1000 watts na. O di kaya 700 watts. Kagaya siya ng magnet nung pala sa JH890 tsaka yung sa Broadway din na 890. Same sila ng magnet. 900 watts yun. Ito 200 watts yun. So RMS power siya. So lagyan lang natin to muna ng temporary na tape para siguradong hindi lang magdidikit yung dalawa. So, unahin natin sa ating listahan. Si Bastronics ng untitled is Bass I Love You. So, yan. Todo bigay na yung power niya. Bigay na yung power ng ating TPA3255. Compared dun sa wala pa tayong preamp na gamit. So, yung TPA3116 D2, nasubukan ko na din sa subwoofer nito. Hindi niya kaya ibigay yung ganito to. Tsaka dun sa TDA74, ano ba yun? Basta yung 150 watts din, hanggang 36 volts yung pwedeng ipasok. So, yung voltahe natin dun sa ating amplifier, 36 volts pa lang yan. Hanggang 48 volts sana, o hanggang maximum 50 volts ang TPA3255. Tapos, i-feed nyo ng mataas pa na amperes, na around 20 amperes. Sulit na sulit. Yan, kita nyo naman excursion ng ating subwoofer. Diba? Subukan naman natin sa Dark Horse. Dark Horse na Decaf din. Okay. Siguro naman hindi tayo makaka-copyright nito kasi walang yung kanta. Puro bass lang. Sandali lang, mayroong commercial. So, isang channel lang pala yung gamit natin. Hindi rin naka-bridge. Isang channel lang siya. So, 300 watts yung declare power niya sa 4 ohms. So, 4 ohms yung ating subwoofer. So, ayan. Fast forward natin ng konti. Lalim na excursion, makikita niyo yung anino. So dun sa TPA3116 dito tsaka dun sa TDA74, nalimutan ko talaga yung model. Hindi niya kayang ibigay ito kasi meron nag-comment sa akin na mahina lang daw yung TPA3255. Sabi ko kako, wala lang kasi preamp dun sa testing na ginawa ko. Pero pag may preamp yan, dun lalabas yung power niya. Ayun, no? 200 watts to, maximum 400
300 watts amplification. So kung nasa box to, ang lakas ng tulak niya, oh. Kaya ganyan yung tunog ng cone eh, kasi ang lakas ng bigay niyang bayo. Tingnan na lang yung excursion, oh. So comment down below kung mahina pa rin ba ang 3255, kung hindi pa rin ba reliable sa 300 watts. So wala lang tayong oscilloscope para masukat talaga natin yung power niya. So frequency sweep naman tayo. So nilagyan ko na ng foam dito, nahihirapan ako maghawak eh. So yan. Kaya fast forward na natin. May commercial pa. So ilagay na natin sa medyo mababa, mga around 60, 70 siguro. Yan. Mas mababa pa. Yan, 49. Para ma-torture test natin si TPA3255 kung talagang hindi siya susuko. So wala lang tayong clamp meter. Gusto ko sanang i-clamp meter yung ilang ilang amperes yung papalo sa kanya, para at least medyo makuha natin ng konti. Hindi ma-accurate na kasing accurate ng oscilloscope, pero medyo malapit sa katotohanan. So yan, no. So subukan natin hawakan ngayon sa TPA3255 kung nag-init ba. So yan, normal na init lang. Hindi siya yung katulad sa car amplifier na hindi mo matatagal ang hawakan. So kanina pa tayo nagpe-play ng music. So hanap ulit tayo ng Decaf. Hindi na naman tayo makaka-copyright dahil walang kasamang boses eh. Dito tayo sa theme song ng Fast and the Furious. Mas maganda pa rin pala ilapit ko sa inyo. So mas kita excursion sa ilalim. Ayan. Pero dyan sa tingnan nyo niyan yung shadow kung gaano kalalim yung tulak niya. So ayun, nakita nyo naman kung gaano kalakas yung binibigay niya sa ating subwoofer. Kung gaano yung kalalim na excursion niya. Tapos yung normal na init lang ng amplifier, hawakan na din natin. So yan. Pag nag-torture test ako sa isang product, binababad ko muna ng ilang minutong babaran na nasa maximum level ng gain bago tayo mag-take ng video para sigurado. So yan lang. So yung normal na init niya, pwede nyo pang i-back up yan ng fan, blower, tsaka exhaust. Para kung medyo alangan kayo sa init. Pero kung nasa labas lang tong radiator ng box or ng enclosure, pwede nang walang fan eh. Kasi nahahawa ko siya hindi tulad sa class AB type na amplifier na talagang sobrang init na pwede kang magprito siguro na itlog. So yun mga Kalayaan-Paete, sana na-satisfied kayo sa aking ginawang bench test. Torture test na pala sa ating TPA3255.
So, salamat sa patuloy niyong pagtutok. Sa mga bagong viewers, please subscribe at huwag niyo rin kalimutan ang bell button para maging updated kayo sa aking mga binablog. So, salamat sa patuloy niyong pagtutok.